Kapudibi, today kakain po tayo ng spicy laing mga kapudibi at meron tayong pritong bangos at meron tayong sasawan suka mga kapudibi. Ang drinks natin, tuwig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, at syempre, happy birthday kay Ate Albi. Thank you so much. August 2. Ayan, thank you sa mga bumati at babati pa. And Yes. syempre, kay Yes. Tang. Yes, thank you. Ayan o, happy birthday. Ay, kanyaman. Yan sa mga nagme-message sa akin. Thank Yes, you. happy birthday. Ayan. Pigkanta na akong Tito Olivier. Ay. Nasa ano daw sila ngayon? Pigkanta na. O, pigkantada na kanya. Thank you po, Tita. Tita Olivia, enjoy your... Vacation. Yes, oh, spicy laing. Ate po may request, spicy laing mga kapulis. Oo. Di ko siya... Mag-comment na ko mo po ulit. Ang laki ng tasahog ko. Dapat makanyan. Isahog, mga tagul. Ayan. Oh, laing ang pong nasi mga kapudibi. Oh. Ay, ako pa rin kung makantini. Laing tsaka Babi. babi. Oh, Oh. ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Maganda mo. Yum. Maparas. Siyempre meron tayong bangus. Start niya yan. Happy birthday din ni Lods Discarte. Ah, yes. Happy birthday kay Happy Lods. birthday po. Yan, magka-birthday tayo. Sa mga Ayan. ka-birthday ko dyan, At, happy birthday. At happy birthday kay tatay. Tatay Bong. Bong Dimla, happy birthday po, tatay. At sa pamangkin ko si Andy Paul. Mm. Ka-birthday ka. Andy Paul, Paching. Happy birthday, baby. Sarap po na nagbe-birthday ng August hanggang hindi matatapos yung August. Happy birthday po sa inyo Birthday lahat. ko. Mm. Mm-mm. Parang si Big Soto lang, no? Mm-mm. Di natatapos yung hanggang di natatapos yung April birthday niya. Yes. Happy anniversary po, Bulaga. Happy anniversary. 47 years na Yes, yan happy anniversary po. The Abarcads. Ang larawan. Ang yaman.
Hanghang. Mm-mm. Tingnan mo yung luya, oh. Sarap-sarap. Boleh minta second ka rin? Hmm? Ha? Sarap. Jelis. Kadumi na naman yung pangusay niya. At fiesta din Santa Clara daw. Kapilan. Ano? August 12, ay August 2 hanggang August 11. Ayan. Happy Fiesta po, Santa Clara. Sa mga deboto po ng St. Clair, pwede po kayo mag-visit sa St. Clair sa Yes. Betis. Pasyal tayo. Manyaman. Hindi naman ang gasanan yan. Kapanditak. Yan. Mm-mm. Sarap.
Ang daming gata niya, no, Dang? Magata. Mga gata. Sa lahing talaga kailangan magata. Kaya lang matagal niluluto na yun. Tissue daw. Ayan. Sobrang busog. Sarap. Ay. Ayan, busog na ako. Hintayin natin si BBM. Siyempre, shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. And thank you so much na din po sa mga bumati sa akin at babati pa. Ayan, thank you. At sa mga ka-birthday ko dyan, si Tatay Bong, happy birthday kaya ka Tatay Bong. More birthdays to come kaya ka ta. Ampoy, Lots Discarte, Lots, happy birthday kaya ka Lots. And kay baby Andy Paul, happy birthday kaya ka be. Meron din akong ka-birthday, viewers din natin. Sabi niya ka-birthday ko daw yung anak niya. Happy birthday sa inyong lahat and thank you so much. More birthdays to come sa ating lahat. Yan. And God bless. Wala na yun. Tabi mo dyan. Mamaya, papakain natin sa pusa. Ayan mga kapudibis, agad namin pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.